Hello, good morning, good morning, good morning sa lahat ng nasa Kuwait. Yon, dito tayo ngayon sa ano bang lugar to? Sa city ng Kuwait, yan oh. Pasok tayo ngayon sa trabaho. Lumayo ngayon yung restaurant natin eh. Kumbaga yung dating restaurant natin na pinagtatrabahuhan, inilipat sa ibang area. Pero dito pa rin sa lugar ko, sa Binid Algar. So, sa mga hindi nga pala nakakaalam kung ano yung trabaho natin dito. Trabaho natin dito isang cashier sa isang restaurant. No, yan. Malapit tayo ngayon sa Kuwait. Magpapasko na dito sa magpapasko na. Yun. Merry Christmas sa inyo, sa mga OFW natin. Alam natin na karamihan sa atin ay malayo sa pamilya. Kapit lang tayo mga ka-OFW journey natin. Diba? Para sa pangarap. Update lang ulit tayo, no? O, usap lang tayo about the applyan. So, pag-usapan natin next year. Ano yung mga applyan nyo? Possible kung magbubukas na ba yung Kuwait. Hindi natin sure kung magbubukas siya. Kita nyo yun? Yun yung ano? Tower. Yun yung tower na yun. Yun yung Kuwait Tower. Dito tayo. Medyo maaga pa eh. Ikot-ikot muna tayo dito sa area natin. Pinagtatrabaho maaga pa naman. Isipan ko lang mag-vlog. Pag kayo nag-apply, wag na kayo mag-apply ng ano. Kung may experience din lang kayo, huwag na kayo mag-apply ng mga crew. Pero kung mga first-timer kayo, mag-crew kayo. Pero better kung sa Kuwait. Kasi sa Kuwait, may chance kayo na ano, na magtaas yung mga sahod nyo. Diba? Kung kaya nyo naman mag-cashier, apply kayo ng cashier. Diba? Yan, yung in-applyan ko dito, cashier. Pero dati rin akong service crew sa mga fast food. Kaso marami talaga akong experience na. Kaya tapos na-promote pa ako na manager dati sa Saudi. Kaso nung nag-pandemic, umuwi ako ng Pilipinas, tapos nag-apply ako sa Kuwait. Ayan, ito ngayon ako, cashier sa isang restaurant, di ba? Na dapat may improvement tayo. Eh, kaya ang ginagawa lang naman natin sa pagiging cashier dito sa Kuwait, ano eh, bibigay kang deliver, take ng order, dapat may ano kayo, may knowledge din kayo talaga. Kapag kayo ay first timer at walang knowledge, mahihirapan din. Tapos ay mahirap din pagka talagang walang experience. Pero pag Pilipino ka, kaya naman eh. And advice lang kapag kahit sa bansa kayo, no, hindi kasi sa mga first timer, no, kailangan ang pagkakatiwalaan nyo lang eh, ang inyong sarili, kayo magtitiwala kahit kanino, Pilipino man yan, ibang lahi, kailangan ang pagkakatiwalaan nyo ay inyong sarili lamang. Diba? Kasi minsan sa pagiging overconfidence natin sa mga nakakasama natin, siya pa yung nagiging dahilan kung bakit tayo napapahamak. Yan, antay-antay lang kayo, baka magbubukas na next year yung Kuwait. Maraming possible na makukuha sa mga Pilipino dahil most of ano naman kinukuha talaga Pilipino. Dahil alam niyo na Pilipino pagdating sa trabaho ay may knowledge, 'di ba? Pero yung ibang Pilipino, advice ko lang sa inyo kapag kung kayo ay medyo umangat na sa buhay niyo dito sa kahit saan bansa,
kailangan maging ano pa rin kayo, yung pakikisama nyo sa mga bago, hindi rin, wag ganong hindi maganda, dahil pinanggalingan nyo rin yung pagiging bago. Diba, marami kasi senaryo na ginagawa ng mga Pilipino porkit medyo nakangat-angat na sa buhay nila, medyo nag-iiba yung pakikitungo sa mga bago. Diba? Yun yung pinaka-pangit na senaryo doon. Kailangan down to earth pa rin tayo. Kahit saan man tayo pumuntang lugar, kailangan ano lang tayo, mapagkumbaba lang sa lahat ng tao. Diba? Yan din yung experience ko dati. Medyo hambog din talaga ako Diba? At least aminado tayo. Matalas din yung pananalita ko, pero nagaan sa akin yun. Kumbaga, natuto. Dahil papunta na lagi tayo nasa abroad, natututo ka. Sana yung iba, lalo yung mga matatagal na sa abroad, mismo sila pa yung mga mata pobre sa kapwa nila Pilipino. Imbis na karami, alam natin na, alam ko wala, kahit may mayaman niyang Pilipino na yan nakasama mo din sa abroad, hindi ka naman tutulungan yan. Wala namang senaryo na tutulungan ka niyan pagdating sa financial, kasi may pangangailangan din yan, alam natin yan. Pero yung sa emotional, sa ganung pamamaraan, sa pananalita na lang ibinibigay mo sa isang tao sa pamamagitan ng iyong pananalita, doon pa lang reliever na sana man lang, yun na lang ang may tutulong nyo. Sa mga bago, huwag tayong mamataas sa kanila. Ituro natin yung mga tama at hindi mga tamang gagawin dito sa bansang Kuwait o kung saan mang bansa. Diba? Dito yung store ko Ito yung yung dagat. Dagat, malapit ako sa dagat Diba? Ang Kuwait kasi pinapalibutan ng dagat yan. Ayan yung mga advice natin dyan, no? Para yung mga bago, mag-ano sila. Kumbaga, matuto ng mabilis at hindi nila dinidiscriminate or sinisiraan ang kapwa nila Pilipino, gaya ng sinasabi ko ngayon. Dahil hindi naman paninira to, isang advice lang to at isang opinion ko, diba? Nakala tayo, may kanya-kanya tayong pananalita, opinion, pero itama natin, diba? So balik tayo ngayon sa pag-apply sa agency sa Pilipinas. Kung antayin nyo yung January, malay nyo, magbukas yung Kuwait. Mag-Kuwait kayo kaysa Saudi or Dubai o Abu Dhabi. Diba? UAE pala. Or Qatar, mag-Kuwait kayo. Dahil ang Kuwait, maganda ang Kuwait. Kuhanin yung basic salary, 150,000. Diba? Panalo na kayo dun sa 150,000 sa starting nyo. Diba? Yan yung ano natin, yan yung kuwanin nyo mga ka-OFW journey natin. Tapos, kapag service crew kayo, huwag nyo nang apply na service crew. Magtaas na kayo. Magtaas na kayo ng position. Gawan nyo na ng paraan kung paano nyo may tataas yung position nyo. Pag mga crew, talaga, pag mahina yung loob mo, kasi andyan na yung mga kasama mo sa loob ng kitchen, iba't ibang mga lahi yan, may mga ano talaga yan, hindi ka makakarinig ka ng hindi maganda. Sa mga hindi nakakaintindi ng Arabic, okay, pero hindi nyo alam na para sa inyo yung mga salitang hindi magaganda. Diba? Kung may mga posisyon kayo, kumbaga may profession kayo, yan, okay yan. Kasi medyo mataas talaga ang tingin sa inyo dyan. Kagaya ko, diba, cashier. Hindi tayo pananalitaan ng masama dyan. Tayo yung nagtuturo. Even sa mga mas mataas sa akin, tayo yung nagtuturo ng mga mali nila.
kung ano dapat gawin. Kasi most of them nadala lang sila ng experience dito. Matataas ang position nila pero hindi yung pinag-aral educational nila, background nila is hindi naman masasabing zero, pero hindi natin alam. Pagdating sa pananalita ng English, isa-isahin natin. Sa pananalita ng English, 'di ba? Tina-translate ko pa sa kanila, although basic lang din naman yung alam ko, pero pag binabasa ko naman sa kanila, naiintindihan ko, kaya ko naman sabihin sa kanila ng Arabic kung ano 'yon. And kung involved lang naman sa trabaho, madali lang, 'di ba? Huwag lang yung ibang pananalita ng English na hindi naman related sa inyong trabaho. And pangalawa, 'di ba? Kailangan pakitang gilas din kayo. Huwag kayong patamad-tamad. Dapat may initiative kayo. Ganyan ang Pilipino eh. Ako, ganun ako eh. Kung saan mapapabilis yung isang trabaho. Halimbawa, ako, isang cashier ako. Diba? Isang cashier ako, napunta ako sa kitchen, alam ko kung ano yung order na malilate, eh yun yung uunahin ko. Hindi ako yung iintayin ko lang yung order. Hindi ganun. Ang style ko kasi, mabilisan yung ano ko, style ko. Inip kasi ako, kumbaga nasanay ako sa iba, sa nakaraan kong kumpanya na kailangan mabilis yung paglabas ng isang order. Yan yung trabaho ng isang restaurant, di ba? Pwede kayong mag-apply ng cook, marami kasi sa isang restaurant, maraming pwede nyo applyan, hindi lang service crew. Hindi lang yun, di ba? Yan, crew. Tapos may cashier, may cook, may chef, may manager. Anong gusto niyong applyan, 'di ba? Kung magaling talaga kayo sa English, may call center din dito. Kung magaling kayong mag-Arabic at English, call center din talaga. Baka maging supervisor pa kayo doon. 'Di ba? More than 200 ang magiging sahod niyo. 'Di ba? Yan, ako kasi hindi ko alam kung hanggang kailan 'yung itatagal natin sa bansang Kuwait, pero ang akin lang dito, yan, may narinig, i-increase daw ng sahod after ng contract, di ba? So, ang sahod mo magiging almost 50,000 na. Kapag in-increase ka naman, dahil alam ko kung magkano i-increase ng mga yan eh. Di ba? 50,000 na, pero syempre, ako, medyo ayoko na talaga mag-ano eh. Di ba, sapag hindi ako nagsasalita ng tapos, gusto ko talaga sa bansa natin. Pero kung may pera din lang, tapos may mag-business ka, tapos magkiklik yung business, di ba, mas masaya kasi kasama mo yung mga magulang mo, pamilya mo, asawa mo, di ba? Pero yung balik tayo sa ano, pagka kayo ay mag-apply ng agency, yan, madali lang naman ipunta kayo ng workabroad.ph, sign kayo doon. Kapag nag-sign kayo doon, anong a-apply nyo, click nyo kung ano yung Kuwait. Madali lang eh, basta tinan nyo yung workabroad.ph kahit sa Google o sa Google Chrome. Yan, mag-ano kayo dyan, magtingin nyo, alamin nyo kung paano. Tapos punta kayo ng Facebook, kung ano yung mga agency na gusto nyo malaman na legit, malalaman nyo kung madaming followers yan. Kapag ayan ay maraming mga agency na page, medyo ingat kayo kasi maraming manluloko dyan. Sa Kuwait kasi, dinanas ko talaga, nung bago ako, lahat may bayad. Documentary fee, placement fee, tapos lahat may fee. Lahat ng galaw mo may fee, hanggang sa pamasahe. Diba? Yan ang dadanasin talaga pagdating sa Kuwait. Diba? Ewan ko lang kung may agency na libre lahat. Yan ang hindi natin maano. Pero ako kasi positive talaga ako. Ibinibigo sa inyo, pagka kayo nag-apply, siguraduhin nyo, alamin nyo, tawagan nyo, gaano kabilis ang process. Mostly yan, 3 months talaga yan, lalo't pagdating sa Kuwait, kasi ang Kuwait ay hindi ready visa. Pagdadaanan nyo talaga na mag-aantay kayo na medyo matagal. Maraming nakaka-relate dyan, sigurado may 6 months, 7 months, yan mga nag-aantay yan dyan. Depende kasi sa pagdating ng visa. Minsan na-expirean kayo ng visa. And minsan napepending kayo sa isang medical. Pag napending kasi kayo sa medical, magre-medical uli kayo. Babalik kayo, antayin nyo uli yung resulta. Especially kapag may fatty liver, kapag may UTI, di ba?
Kapag may mga marami nagko-comment sa akin, kapag may spot naman kayo sa baga, 'di ba? Kapag may spot kayo sa baga, sa Saudi meron akong nakasamang may spot sa baga, pero nagpa-pit-to-work siya, second opinion, na pwede pala, pwede siyang magtrabaho. Okay 'yon. Okay 'yon kung ang isang agency ay tumatanggap ng ganon, pero as long na hindi naman sila tumatanggap, wala tayong magagawa. Realidad 'yan, 'di ba? Huwag niyong kaawaan yung sarili niyo. Marami pang mga bagay na pwedeng gawin para kayo ay umunlad. 'Di ba? Pare-parehas lang 'yan. Basta magawin niyo yung kung ano yung talagang para sa inyo, may nakalaan para sa bawat isa. Tandaan niyo 'yan. Hindi lang sa abroad natatapos ang buhay nyo. Lahat yan may nakalaan para sa bawat isa. Diba? Magbibigay ako ng ilang agency, kagaya ng sinabi ko nung nakaraan, Stop House, Saudi yan, more on Saudi. Ewan ko lang, kung may Kuwait, try nyo. Stop House. Punta kayong Facebook, try nyo, tingnan nyo kung ano yung mga hiring dyan. May mga engineer, may mga papuntang New Zealand, marami yan. Legit yan, walang bayad dyan. Diba? Tapos, puntahan nyo rin yung ADI Stop Builders. Tingnan nyo, wala rin bayad dyan. Ayan ay, may mga papuntang mga New Zealand din, Canada, tapos Middle East. Tingnan nyo kung ano yung pwede kayo. Malay nyo, doon kayo. Diba? Pinest Asia, may bayad dyan. May placement fee dyan, documentary fee dyan. Pero legit yan, nakakaalis kayo. Kaso nga lang, kailangan ng pera. Diba? Salary deduction yata dyan pag Saudi. Ano pa ba yung sa Romar Agency, search nyo. Diba, may mga cook dyan, na-applyan, waiter, service crew, lahat. Tingnan nyo yan, diba? IPAMS, libre lahat dyan. Lahat ng bansa, meron sila. Tingnan nyo kung ano yung pwede kayo dyan. Libre yan, walang babayaran dyan. Ewan ko lang kung medical, kung may bayad dyan. Parang feeling ko, wala din yata. Diba, yan lang yung may advice ko sa inyo mga OFW journey, ah. Tayo, lagi lang tayo nandito para sa mga bago at sa mga luma kung ano yung mga pwede kong maitulong sa inyo. And dito lang ako. So, dito na yung store ko. At doon ako galing. Naglakad ako. And sa susunod na vlog na lang ulit. See you in the next vlog, mga brother. Thank you.